Ayan na, ayan na. Mga kakamba, ito naman tayo. Bindo o si Zero Gagamboy. Aha. Ang paglalabanin ko ngayon ito, papakita ko sa inyo muna. Antulin, antulin. Oh, ang bilis. Good siya ng masbate, ayan. Kulay itim. Ayan, good size yan ng masbate kulay itim yan. Ang mga kalaban niya, eto. Yung tigre. Masbate rin ito, good size. Ayan. Ayan, tigre siya. Na good size, ayan. Kita nyo? Ayan siya. So mga kagagamba, paglalabanin na ba natin? Isang itim at saka isang tigre. Ito yung nakukuha sa damuan tong tigre. Ito namang isa sa mga balag yan, sa mga tuyong puno o damo. Kaya kulay itim siya. Ito kasi sa mga sariwang damo yan. Yan, sariwang mais, ganyan, o kaya palay. Ganyan na hugis yan, tigre. Okay mga kagamba, paglalabanin na natin, eto, panoorin nyo. Ayan na. Ayan na. Ayan na. Ayan. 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 Nilagpang kaagad ng itim. Iyong tigre. Nabilot kaagad, oh. Ang galing. Ang bilis ng pangyayari, oh. Aha. Magaling yung itim. Ayan. O, di ba mga kagagamba? Ang galing. Yung laban. O, pag malapit ka rito, tatago ko to. Subscribe ka sa akin. Bibigay ko sa itong nanalo na to, ha? Tandaan nyo, ha? Ayan. Pasyalan nyo ako rito. Ibibigay ko. Ang bilis nito, pati umakyat, oh. Ibang klase. Ayan. Ayan, oh. Oh. Binabalik-balikan nyo. Ayan, mga kagagamba, ha? Natunghayan nyo na naman. Isang magaling na, ayan, oh, wala man lang ka. Ang bilis talaga niya, oh. Ayan, oh. Baka wala na maraming sapot. Talaga naman. Ayan, oh. Oh. Binabalik-balikan niya, oh. Ayan. Magaling itong itim na to. Good yan ng masbate. Ayan, ganyan. Maligsi siya kanina pagkahawak ko, pagkalabas ko sa lalagyan, biglang tumalsik. Siya. Kung tawagin si Rapitik. Yan. Mga kagamba, ha. Pag malapit ka rito sa akin, subscribe ka, comment ka, bigay mo yung pangalan mo. Bibigyan kita ng ganito. Okay?